20 kayo ha. Lahat ng basura, ultimo balat ng candy, binababa namin. Sige boss. Di ba ito malapit? Happy birthday, Idol! Thank you. How old are you? 33. Ay, puta, sumayaw na naman ang partner. Happy birthday, pare Lucio! Thank you. Magkaroon ka na maraming buhay hanggat gusto mo. Good morning mga boss. Okay, pupunta po kami ngayon sa sa Mangaldan, hometown ni Richard Barroso. Okay, dito na kami. Good morning. Alright. Coffee. Tayo. Ayun no. Pasok lang kayo sa bahay namin. Uy, wow! So ito pa rin yung bahay nyo, pare. Maganda yung mga big bike mo, pare, oh. Hindi ko na nga nagagamit. Dahil mas gusto ko sa trail eh. Uy! Eh! Yeah, thank you na yan. Pucha, meron pa. Meron pa ba tayo yan eh? Papa Bong, please join us. PR tayo sir, hangin sa gulong, may mga langis din tayo sir. Yun. On the way nga pala kami ngayon sa Binaluanan at Paldingan. Doon sa Insyong Trail. Pare Insyong. Okay, sabi, kasama ata namin yung mga Cricket Boys. Yung mga idol natin yung mga saka na. Wow! Civic Type R with Richard Barroso. Gwapo talaga. Mga likonta mo. Dito na tayo, Binaluanan 7-Eleven. Pag pinupola ka nila, nagkatabaho daw sila. Iwala ka dyan. Ilang taon ka na ba? 20? Okay, kain muna kami dito boss. Kuya Al's Kambingan at Pigar-Pigar. Okay, let's eat first. Karga muna at walang kakainan sa taas. Okay, kakatapos lang po namin kumain. Update, it's 8:30. Dito na tayo sa Paldingan. Ito yung bahay ni Insyong. Insyong 113. Good morning, Idol. Pinilit ko lang. Brother Insyong, how are you? Balita. Yes sir. Kakababa mo lang eh. Tagina, doon ka na natutulog eh. Ha? Sino yan? Good morning, Sir Angry Bikes. Asan yung order kong cup? Yan. For the benefits of the doubt.
Sa kakamadali ko, nakalimutan ko yung gloves ko. O, di ba? Para akong magtatrabaho ngayon. Mahirap mag-trail nang walang mga gloves, boss. Kaya okay na rin to kaysa wala, di ba? Buti nakahiram ako kay Insyong nitong gloves. Okay ba? So paakit na kami in a few minutes. Kasama ko ng buong tropa with Angry Bikes, Sir Joel, si Insyong, siya ang guide namin ngayon. Tayo yung motor, hindi niya alam kung saan siya pupunta. Naipit ko na yung pindot ko na yung clutch eh. Kaya Hindi, dahan-dahan. Dahan-dahan lang na. Lubas Sitio Insyong Trailside. Boss, akit kayo? Pababa na kayo. O, kumusta ang trail nyo? May chicks ba sa taas? Malayo po. Malayo? Walang chicks? Meron? Maraming chicks! Boys, tara na! Hello, morning. May 7-Eleven. Mua. May 7-Eleven na dito? Galing ah. Sampulan natin yan 7-Eleven dito. Okay oh. May 7-Eleven na pala dito. Okay, salamat eh. Magkano po? Okay. Oh, shit. Salamat, idol. Oh. Pahinga ka muna, maubos ka. Hello. Yan, mga nagtitrail dito sa Paldingan. Yan. Na-enjoy nila yung nature. Siyempre, nature tripping. Exercise na rin, di ba, sir? Grabing tarik dito. Matarik po ba doon, madam? Pump mo, pump. So yan guys, so maraming tao dito. Oo, di ba? Hello. Woo! The best Insyong Trail, Mount Paldingan. Yes, idol! Idol! Kamusta?
Boss, good morning! Uy, idol, good morning ha. Yes, thank you. Good morning. Morning. Ah! Hello, good morning po. Makikiraan ha. Yes, salamat. Good morning. Good morning, morning. Good morning. Good morning. Ano ba yan? Taas na. Kaya ko ba to? First time eh. Let's go! Yes, we're here. Excuse me. Ano? Oh, babayad na ako. Baka may dumuloy-tuloy pa ako dun. Hey! Bakit doon? Ha? Gusto ko nga dito eh. Andito ka na, pahirapan mo pa yung sarili mo. Chong, iba na naman tong ano natin ha. May pa-20 doon, dito libre. Okay, kung dito ka sa libre, malilibre na yung ataol mo dyan. Ah, di ba? Doon na tayo sa may 20. Ito yung mga siga dito. Saan ka nakakita, may NLEX na sa bundok. Ah, magbabayad tayo, okay. Kasi gusto ko doon sa safe eh. Ayan. Ayan, tigbe-20 kayo ha. Hati-hati kayo. Thank you kayo. Thank you. Oh, okay. Medyo malapit na tayo sa Ice Pink. Hello. Ah, shit. Taas. Saan yung tinambayan natin? Siguro, no? Nasaan na yung ulo? Parang yung ulo, saan yun? Ay, pagkaandong ka sir sa may ano sa likuran niya. Buo na tayo doon? So sir, ano masasabi mo sa mga nagtatapon ng basura? Dapat di naman, di ba? Oo, pakisuyo na lang dun sa mga ano. Open naman itong Ensyong Trail sa lahat ng mga gustong pumunta dito, ano. Mountain bikers, hikers, trailers, lahat ng ano gustong pumunta dito, pero please lang pakiusap. Kasi kung kami pa lang ang nagdi-trail dito, lahat ng basura, ultimo balat ng candy, binababa namin. So, yun yung balik natin sa kalikasan. Please lang, pakiusap lang. Tingnan nyo sir, oh. Kung makikita nyo yung dumi, oh. Ayun, oh. Na-disappoint lang na yung ugali talaga ng Pilipino. Ako Pilipino, no, pero nakaka-disappoint yung ganong ugali, no. Tama yun. Mga boss, tingnan nyo naman, oh. Kalat na, oh. Kalakip na ng pag-usbong ng ano, ng terorismo, sasabihin ko saan. Ng tourism, ano. Ano yan, kalakip ng Oo, kahit saan, oh. Ibig sabihin, umuulad. tourism, umuunlad yung lugar, nagkakaroon ng dumi. Ano kaya gawin natin isang araw, ano? Mag-trail tayo, tapos pag-uwi tayo ng mga basura. Tapos sabihin natin, Yes, ito yung sample. Gawin natin yung minsan, project Asyong. natin. trail Chong. tayo, sunod. Oo. Idea ni Sir Jason. So, ang plano, mag-trail tayo, dala tayo mga garbage bag, tapos iuwi natin, mamulot tayo. Yun ang plano ni Councilor Marcelo Tama. Barames na, Barasamida. Kailan ba yung Kasi- coordinate din natin sa ano sa Local Government Unit, Okay, ano? LGU. Kay Madam. Okay, madam. Sige, Kay Madam sige. Councilor ng San Manuel. Kasi kung hindi nyo higpitan yan, nakikita ko na, dudumi yan. Dudumi talaga. Katulad ng ibang mga trail site,
pagka pumunta, di ba napunta na kayo ng Mabini? Walang dumi, di ba? Oo, Pero wala. may nag-hike dun. Yun oh, ganda ng panahon oh. Medyo kumulimlim. Kanina ang init. Sabay siko. Ayun, abala-wala. Lima na plug. Op, op, op. Boom. Long, tamato ka. Sige, sabay. Sabay na. Nahulog si sir. Scam to ah. Smooth. Guwapo. Gwapo, gwapo. Yan. Medyo letter S to mga boss. Scam. Scam. Ayok kan, Jong. Bakit? Tom Sawyer. Atata, pakurong mo labat. Kamu inera po po. Atata, pakurong mo labat. Ah, good. Oh, tiko ha, tiko. Very good. Oh, nice, nice, nice. Alala, okay, op. Relax lang. Huwag may re-rev kagad. Oh, ikis mo. Papa mo. Sige. Yan, okay, good. Oh. Ayan. Oh, tanda lang ha. Alright. Ben, hindi malalaglag yan. Jarvis. Ikot. Wow, ganda. Control. Yes, I like that. Traction lang. Yes, good job, Pastor. Alam ba yung patira, Richard, yan, mga plus. Bali, sanjay ni. Santo yung drop may salito. Peng, santo yung niya. Dito lang. I-position mo muna kasi ano mo. Pero gwapo yung pagkuha ko doon. Oh, ang galing mo. Galing. Kuha mo ano. Basic mo na yan. Papalitan ko na to. Ayos man ka. Gago siya. Ang galing ng daan namin. Ito na ang gagawin ko. Pare, itong tanggalin mo dito. Wag! Taran mo na yan. O di nakadaan na kami. Tuman. Go. Wajat ka mula, wajat. Banat. So ito yung mga tinitira namin mga boss. Medyo basic lang. Basic lang talaga. Pero importante nag-enjoy. Hindi po kami nakikipag-compete kung magagaling dyan. Dahil di naman tayo yayaman dyan. Importante in-enjoy lang yung nature. Okay? Tapos kasama ang mga tropa. Diba? Bonus na yung manalo ka pagkarela. YZ po yung umaakyat, YZ. Parang wala. Nice. Konti na lang. Nice. Oops. Pakurong. Nakapos. Kurong mo labat. Tahan. Alright. Kurong mo labat. Kinakapos bro. Nice. Good job. Tapos lang no. Motor. Kinakapos. Oo. Kailangan ko i-adjust yung idle. Tignan mo, panoodin mo kung paano.
getting hot, brother. Alright. Midnight, I told moon. Yes. We're at the summit. Saka nakakita. May helipad pa. Only at Angry Bikes. Kali mo bangin na bangin mga boss. Woo! Ano meron doon sa taas? Mapakan. Mapakan yung drone ha. Silong muna tayo. Init. Yan, dito na yung mga idol natin. Sige kagawa, dyan sama nyo? Hindi, wala pa sila. Wala pa sila. Kayo lang. Ay, ang galing oh. Ganda ng stand oh. XTC yung stand oh. Ginagawa mo. Kaya mo yan. Bangin sa bangin. Yun na yung tensyong going yung mga bot. Ay, idol. Shit. Grabe. Yun o. Ayop. What? Galing. Oh my god. Kita nyo yan mga boss. Wow! Pag nahulog dito motor mo, ewan ko na lang saan pupulutin. Saan pupulutin mga boss? Pag nahulog motor natin dyan. Kahit walang kukuha dyan. Walang kukuha. Ayaw gusto ko. Lang, parts out na. Ito mga idol ko dito. Newbie lang tayo pero ito yung mga pro. Yan. Ito mga ito, bumibili lang ng itlog pero binababa nila. Ganyan kalalim. Uuwi sila, buo pa rin yung itlog. Ano, babalik yan men. So yan, tinitignan naman tropa kung kaya. Nalipet! So may starter pala kayo boss, ayun na starter nyo ha. May ganyan din kami. Taga-survey namin yan. Taga-survey. Magaling kasi sumilip yan. Kahit masikip ang daan, tumitira. Shout out, Off-Road Brothers! Paano ba sumali sa grupo nyo pare? Kailangan rin magnganga? Hindi sir. Hindi naman. Boss, kailangan mo umubos sa isang sako. Kaya nga eh. Paano ba tayo? Gusto ko rin kasi mag-isa kalam eh. Nakita nyo yun, sinurvey nila dun no? Woo! Pero to butas going ano to no? Yung mabot? Alibang? Whole day tayo? Kulang yung half day. What? Grabe yung practice ko mga ito. Nasapagawit. Sir, masasabi mo sir, napasama tayo sa mga pangmalakasan. Lumalakas din ako pagkasama ko. Oo. So may binubutas kaming isang lugar di Papalakaya. So gagawin pa nila insyong yan. Siguro matagal-tagal pa bago butasin yan. Mga relax na relax ka dyan ha. Ganda ng view. Nakawete na istak ka dyan yan. Oh shit! Oh my god! NANI?! Tira, traffic mga boss. Oh no! Bangin po dyan. May spotter tayo dito. Sakyan mo na lang, madali ka magulo niyan. Islant mo lang konti, baba mo konti. Yan. Tapos i-side mo papunta sa'yo.
Ibagsak mo papunta sa'yo. Para pumunta yung gulong dito. Bagsak mo papunta dun. Sige, yes ba? Konti lang. Yan. Op, forma. Stop. Op, stop. Ang bibiglan. Pakamo mo labat. Oh, yan. Kamot lang ha. Kamot lang. Oh, yan. Good. Oh, dahan-dahan lang. Dahan lang. Dahan-dahan lang. Throttle mo lang. Sige. Oh. Alright. Ayos lang. Tangina, nakala ko tuloy-tuloy na sa bangin eh. Tinanong. Dali ah. 1, 2. Okay. Thank you po. Gigi. Dapat to eh. Dali. Tumba lah. Ngapiro pantoy ay. Okay, 1, 2, 3, go. 1. Ditang ka. Sige. 1, 2, 3, go. Ibak ni nam. Iya. Gigi. Usa pa rin. Maraming taas niya no. Dahan-dahan. Sige boss. Di ba ito malapit na? Nakauwi na rin. Dito sa bahay nila yung solid. Ano, maging mabot pa ba tayo? Wala na sir. Ha? Wala nang power. Happy birthday, Idol! Thank you. How old are you? 33. VIP, puta, sumayaw na naman ang partner ha. Happy birthday, pare Lucio! Thank you. Magkaroon ka na maraming buhay hanggat gusto mo.